Pakawan ti sumurot kanyayaw, nagpapangit kayo tatakaw. Palpak kayo pa'y. Ma'am Franz, manir kami pulpulong, nagwapo ka pa'y. Ma'am Franz, nagtakaki ka pa'y ka. Kinayo, umadayo ka man. Nagpapangit kayo. Nya kaya mo aramid mi Franz, tama din na kami lang pulpulong ka na Andres. Ma'am Franz, urian niya, arami din may amin. Halinin na at magsaya, dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Sprite, kano tayo natirang gaji na pati nabibinang Andres? Sika ka best friend, niya, schedule ta. Mali na, ang budget kong kahit. At sa garot, kawanti kwartaon eh, basta naglakwa ako. Dagdagan tapit kalapatin. Ya, Di kayo matatan, niya, tirantan. di anti mano mo maminsan ah. Oo nga, kwartaon. Cimpon ta, pakarji balay tatajay. Bagay, ang bagam. Wow. Kastilatan best friend, pagplanuan ta na nalaing, o madi na makita. Una, talaga, pagplanuan ta. Kaso best friend, the CCTV ng Drisan, kasano ito makaunag-jay? Nalakala nga di best friend, siyak di bahala. Kung akong kahit, suda tinagtakaw di Bibin Andres. Kasano pa yung best friend? Urayan tangag brown out best friend. O, di ba? Ba't yung napanunod ko? Tama ka. Hoy! Best friend, sino nagpukong nyata? Ha? Kamu ah, duduwa talaga to eh. Hoy! Duwa nga tanga, daratuyak! Tatay kapit ta. Nangagmaming nga pinagtutungan, may. Wan adol dog, hanap mga tulang. Ukis ti sa bayaw, si kayo gayam nagtakaw di Bibin Andres. Nagado nga takawan nyo, sunapay, ipulong kayo man ah. Urayan dakit nga duwa ah. Kasi nalang best friend nga eh. Nagipulong ata naspaktan. Ano nga best friend? Apay nga tinakaw yung Bibin Andres, inya tinanakanyaw. Ape siyak, suna. Madaling sa aso na. Tukautak lang. Saka lang ako din. Tatag, pinatuduran ka nga duwa. Nangag ko amin. Franz, madimul pulungan ah. Sumarno, takawin may. Tagminto kanya mamami na nun. Wen, kanyang tula kami nun. Idamay dakpay ta kagagwan nyaw. Ada sarili nga diskarte. Nagtaktakaw dito yung baryaw. Jayak sa bali nga baryog taktakaw. Para sa naman nagtatakaw. Dapat kasunod tayo, di ba Jobs? Yung Ma'am Franz. Pakawan ti sumurot kanyayaw. Nagpapangit kayo tatakaw. Palpak kayo pa'y. Ma'am Franz, manir kami pulpulong, nagwapo ka pa'y. Ma'am Franz, nagtakaki ka pa'y ka. Kinayo, umadayo ka man. Nagpapangit kayo. Nya kaya mo aramid mi Franz, tama din na kami lang pulpulong ka na Andres. Ma'am Franz, urian niya, arami din may amin. Talaga ah. Aramidin nyo amin kahit kaw. Ngayon baga nga mga kay takke, mga kayaw. Ha? Ya, apay tatadi kayo makasaaw. Sa balang iparaming Franz, madilang ata. Man, takyatan kay. Makikita yaji nga baka. Ma'am Franz, abay. Madimi bagang atakawin may ata. Ukis ti sabam. Baka kata.
So nga darajay nga tao, tatay ko pa ibang bantayan. Apay, kanya kami din may tabakam. Madami baga Franz, bakit pamayam ka nyami ata? Takkalata na isuin. Na best friend. Takantan. Numbers 5, matagal lang hindi. Ukisti sa bayo papananyaw. Sa bali mo nata darta panuno yung kahit. Unang mayamay, tata, pigilan na kamay. Haan ko nga ipamaya kanyayo ata. Naggagalas talahiyo. Ipabantay ko lang kanyayo ata hanggang na parbangon. What? Nagadula unay tigtatakaw tayan tayaw. Nagado parpartsin da nga baka. Damdama madali data. Kanya kami mga sawan Franz. Bantayan may atag papanag. Ta kami matukog abaynan. Apay, di o kayat. Ipulong kayaw. Nay, nyapay kukuha nyaw. Asigdan niya di baka kon. Abayan nyaw. Sige Franz, sa may balta baka mo, madi mapukawata. Sige, ang kayaw. Tamadi kayo pulpulong kina Andres. Nga si kayo nagtakaw bibi na. Usapan nata Franz ha. Na best friend. Tabantayan na yun. Kan? Nay, nung napukaw ata. Basol yung aduwa. Mong Franz, sa may balta baka, madi mapukawata. Sa wakas. Nakasapulak ti tagabantay baka kaw. Magpali na ka pa numinumal. Sabi gasto eh. Makakita ti babae. Kisiwak. Hindi mo lang malalaing na po. Puto ka na ya. Ni. Hey! Ayos naman eh, no, pay. Gwapo nga boy, macho ka pa yun. Ano, nalaing kan? Hindi ka naman, pero may kisiyo mo. Nakita mo na ni Mercedes. Hindi pa garot Andres. Hindi mo na malalaingin. Nagkaroon ti solusyon nato ya. Boy, ni Andres ti pagdamagam, ta dati nga so dati karanasan na ti kasta. Bomboy, tata mo lang kisiyo. Jai balay. Dapat yun eh, basketball ta di ba nagkisiwak? Pinatumar na titubay tao, pinainom na. Nalaingak. Ngam, nagsubli-subli na ta. Namong ti pamayam. Kaso, ang bakit mo eh. Siya kami da bakit ko. Basta no sumruak. Mangyal-alaak. Sinagadsag ko. 1 week. Mga 17-18, ang banat ko. Atay, pati nagsubli adi pa ko. Kisiw ko. Ay, paiso ajay. Kasi naglaingan na talaga ajay. Uy, kakasati boy ni awang muti ko ana, to asawa na kasano. Ay, amo ko ni pampamayam boy. Agima. Left Agima. and right. Left and right. Agpasuro ka niya na. Ha? Isa na di lip in red nga ipagbagayaw. Left and right lang, din pa lang ang mumay. Siyempre, nung nabanog ay left mo, isublat mo to right mo. Tumpak sa kanya mga din. Isa nang oras na oras-oras aramidag. Di pa ka nagkapuyo mait. Kisumitin na namin ni Andres. Ure, patuloy mo pa nga may katulunan Sa mo kanto alcohol. Di pa nagap guys. Sa, uro mo kalukwan te sursuro yaw. Imbis nga pagsayaatan. Ha? Taka mo lang! Yung kahit lumaing di maday. Bahala ka. Si kanto mo kami nila susurong. Left and right, left and right. Di pa nagkapuyo mo. Pag ginanama, oras-oras ko lang dumagamin. Kapag nabaga ka mo ita. Suna ng ibaga, oras-oras. Sabaw. Kasi ka ng ibaga, mali nga Siya, mampapasulo mo si ka nagibaga. Left and right ko may sa oras. Kasi sa imbaga, minoras-oras mo. Mo di inaldaw ko na lang mo. Ay, lang daw ba dahil? Oras-oras. Baka ikapamayan na dahil, talaga. Dami lang mulong na dahil. Supay nangagmasi ko road boy. Ha? Siguro ataw. Itudo natan. Muna akong. Ay nila baak. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa
matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket.